Meg, Meg, ito Meg. mga Meg. Ano tong pwede ka sulat sa para-para, Meg? Masud pa para dyan? Sulat sa para-para, Chi. Masud ka? Paano Simple lang, Meg. Simple lang. Paano sulat? Simple lang pagsulot. Simple lang. Paano? Kung ginabakol ko sa nambala mo, ginabakol ko sa Hindi sa sa likod. Ano pagbakol man? Basta Hindi na ginabakol. ako? Ha? Oo, mama sila bakol. Masud ka? Pag sige itawag mo ito, ponder. Pwede man, pwede. Masud ka? Sige, O, sige. hay. Tanata. Sano? Subong. Subong? O, tingisi mo kung nakadesisyon ka na. Dito ginagro, istorya na ito. Istorya ito na yun. Amo niyo, masud ka sa parparodya eh. Hindi. Wala na yan, sulat-sulat na. Hindi. Ano man? Pila na bilog sila. Napunta mo, mga 1/4 kabilog. Di ito sinalabot? Sa hindi magalang kalibutan. Ha? Napunta mo na. Ayaw sinagro? Kung ano ka mabuligan, basta masurot ka ng bala, espesado ka na gaya. Oo, sige. O sige, apay, tao na. Sige na. Okay. Ay, oh. Yan, sino itong mga ano? Arada. Tara. Dugay na ko sa mga wala kapadol. Bas, ano naman ko sa kapadol sining ako niya pamukpok ya? Daw namit magpukpok sa mga isang 2 4 3 na niyo. Bakod guro ni sa buli yan o. Tani may mag-recruit din sa ako magkadto ya. Dugay David mo barkada ko yung magkadto ya. Daw dito ya o. Daw may kagabi may nag-request ako na mapapadol sa kuno ya. Ipadol ko ni sa iya o. Pala. May bago ko mga recruit. Ha? May recruit na sa? Takop na May bago takop. nga- Yung may lansang pa. May bago mga recruit. Masunod ako lang sa itong Ayusin sa inyo ba? Be? Ano sa inyo? Sa inyo, be? Po. Amo na sa? Amo na sa? Amo yung ginagamit namon pang padol o. Ay, mga interesado ko na kaya. Sa. Yan, sang ko. Amo na kay Ang lansan nga, kung ano na yan. kapatibay yung isa. Patibay ng loob. Sakit sa buli. Hindi na masakit ah. Hindi na. Kaysa man. First time mo subong mag-intrahaw sa paru-paro ginamon. Interesado ka na kaya. Dito ko tayo. Oo, ay damos. Kaya mo na. Balaan mo mig, damos niya nabubulig sa community namon. Amrik na bilawan, mapatay ka? Amo na isa? Hindi ka na sa mapatay. Hindi man niya masakit ya. Gago, sobra pa. Suka to. Amo na kita ya. Suka. Ang lansan nga nagya, kung madurot kasi na, hindi kasi napaglitan, no? Ay nakita mo Grabe yan. lang. Na amo na sang recruit mo Mga subong. recruit subong bago. Ay tama. Gago ka kurog itlog gumig. Ha? Kurog Hindi itlog. ko kurog ay mitog. Amo ni saan bagong recruit na virgin pa na sa? Virgin pa na. Ako bahala ka. Hindi ka na virgin pala na sa? Umig. Takura buli sila ng virgin pa no. May gamay pa na buli. Ha? Kamay ka buli niya. Gamay pang buo. Gago. Na, pwede ka na. Pwede Pwede ka na masulod sa amon. Ano istorya to? Hindi kaya amo na ministro na amo Gusto na. naman kung paano meeting. Na amo na proseso. Na ng ang proseso na simple man lang sa ng proseso na. Na Gago na ba tayo ako talim? Dalon sa McDo. hindi Ang Ay kung tapos ano sina, dalo sa McDo. pakoy danay. Amo na ang sige. proseso sina. Isulod ka na mo sa CR. Tapos Makauto McDo. hindi amo na ang matamatun na ukson mo na mo bayo. Tapos, Pag imo short. Importante na sa pagbakol para hindi ba Para hindi safety, para Safety ba? safety. ako kolo yan. Legit ako. Hindi Hindi na. Hindi sa ano yan, Ria. Hindi mo na natatamaan, no? Kung muna sa o. Nang ganay mo bayo para umpisa na nato. Subang na sa mga. Bisa na ba yun? Nang yung suko ka ni Maman dito kag. Kato na to. Ay, makatuto na yan. Bala ng toyo. Ako na bahala diri sa buhay mo. Para ipapumahaw ta kasi karon bakal ta sa drinks. Gago ang ba mo? Hindi ko pa bayaan. Hindi na dala ko mabareg lang ko diyon. Gago na matabo di siya. Ako na bahala sini. Ako na bahala. Ako na Oh, bahala. sige, mabalik lang ko ha. Oh, sige daw. Nang basic mo lang ang proseso sinayamig ng bago ka subong na sulod. Ang proseso sina, ubahan mo bayo, ubahan mo. Gago? Virgin to? Ubahan na. Oo. Na. Sige pa. Kung tagay tao di Meg. Hindi ano kayo na. Sarap sang imo abs ba? Sa virgin ba? Na tara na. Sige nga. Ang bahala sa imo tara. Sigurado yun. A few moments later.
Gawa na, Meg! Ay, malakad! Meg! Ay, gawa na! Ako na! Ako, sakit! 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 2 hours later. Umig! Ay, basta ang inyong pagsunod. May ko gani. Padol ang nako. Padol masakit. Ay, ano ka siya? Malbal ka ko. Ay, abang. Ay, gusto mo. Ayaw ka na ang tabo sa kon. Apaw. Tatakot sa muli. Ay, subang membro ng parpar. Di ka nililig no? Oo, membro ka na. Ay, Ay, basta yung rin. Dahil, katugo. Ayaw, wow. Kamig. Sa gid. Ayaw mo na sabi ko ako. Okay na gani. Ito na panagani na. Nagpalay-palay na gani. Doon magpapamig ko. Black tea. Ako ang man ako sa tugin hambal. Di ba black tea? Tuway man. Gusto ko pa gani maliwali. Kasi mo gago ka. Na, may gani, Mig. Bakla si Pag makabalos ka, balos sa sulod nga may masulod, ang mana, ikaw ang mano, ikaw ang makakuan sila. Magani, masulto ko ropod ko nga batata. Ano to, masulot to. Ay, basta yung masulod ko, ibas ka to, gato. Tago ba? Kung sila. Meg! Ay, Mig, ano to, Mig? Oh, namit-namit to yung ihatag mo sa akon ba? Ka-perfect gid sang buli. Hindi, gamay-gamay. Nakipot. Oh, grabe aga. Ungol-ungol dito yung sa CR ya. Ayan ang rapero mo na, hanggang ulungon. Namit ko no, namit. Unamit. Oh, grabe. First time niya ko no ya. Grabe to kag. Ungol sa CR. Gani. Ayos tong sulod mo subong. Okay. Okay to ha. Kasunod pa, sunod mo sa liwata kay biraon ta dito sa CR Ay, naman. kinakasulod na sulod naman sa kag. Usulod naman sa biraon ko naman sa Ako liwata. naman sa liwat. Oo. Ako naman sunod mga konsiyer. Oh, sige. Nang thank you, Gid. Kay naka-araos gid ko sa ako niya pagka-init sa lawas. Sige, salamat, Gid. Sige, Mig. Okay. Okay, bye-bye. Sige.